Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you sa mga may birthday. Alright. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kanta na. Happy birthday. Ano? Oh. Wish. Kanta na. Bali doon lang sa akin. Doon kayo sa kabila. Doon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wala mo nang wish muna. Ito yung pangalawa, oh. Ang edad wala na sa kalendaryo. Marayot. Alright, dahil birthday ko ngayon. So, kakain tayo. Kakain na! Amazing. Kakain na pero tinan mo, marami ng bawas oh. Kalat-kalat na. Wala na, nakain na, oh. Ako na yung kukunin. Wala pa nga kayong picture lahat eh. Wala lahat? Happy birthday. Oh, pagkano na? Oh. Oh. Picture niya naman na nila. Oh. Oh, ha? Be. Ay. Be. Ate ka, alis ka niya. Importante na slice. Sakto yung paksigo, ah. Nakabidyo? Ito, oh. Tuloy pantay. Nakita akin pa. Hindi naman. Normal lang yun. Kunin mo na nga yung malaki. Huling-huli oh. Oh. Basta hindi pa pa ulit. Ang laki oh. Nakarinig niya ito sa ako. Oh. Grabe. Oh, huli sakto. Oh. Late sa tao, eh. Laki mo dito. Ito naman. Ay, Wala kayo. Huli na naman si Kakay. Pangalawang beses na. Hindi pa sa akin to, nilinawin ko lang po. Sige lang. Ano to? What's up mga ka-vlog? Sa mga Birthday kablag. boy. Go! Ano yun? Panuntan sa sarap! Grabe mo! Sarap, likod. Alam nyo naman mga kablak. Lagi tayo nasa kusina. Oh. Ayos ah, automatic ka. Mainit. Andito na naman tayo sa Covilandia. Ayan. Iihaw tayo. Dahil birthday ko ngayon. Ayan. Bangus. Chloe! May aso kami. Chloe! Chloe! Ayan, may aso kami. Chloe!
luto na ang ating bangus. Tulong natin to sa gilid para hindi lumamig. Puntahan natin sila at makaligo din. Ayan. Doon sila lahat sa tinatawag na ano ba yan? Jacuzzi. Yan, yun yung slide. Ayan yung ating mga kasama. What's up mga ka-vlog? Ayan. Papatay na. Model ng Cobilandia mula noon hanggang ngayon. Doon sa picture ang pangit ko doon kanina. Bakit kaya? Ngayon kulang. Ngayon, Ayos no? ayos na. Kasi nakaligo na. Hindi ko na ayos yung book kanina eh. Bumunoy! Oh, yung bata! Ay, yung bata! Sigat pala. Alright. Ang cellphone. Ito yung aking asawa. Happy birthday to me. Happy birthday! Birthday! Happy birthday! Oh, Gwapo ko ngayon. Tara din, tara din. Pag sinasabi mo gwapo ako, tumatawa ka. Ah. Ano, mabababad na naman yung mga libag ko dito. Ano ang libag kasi yung likod ko di ko abot. Di ko abot hiludan. Kaya maraming libag yung likod ko. Pag nababa dyan mamaya magkakamot ako po nandito sa ako ko. Ay ka. Kain muna kami. Okay! Gutom. Gutom na. Oh, dandan. Ano? Ito kasing bata na to, pasaway. Sabi nang doon ka lang. Ano ka? Yay Oh. ka! Oh. Mataas ka lang! Ang bata na to, kulit-kulit. Hindi. Naumpas. Hindi ko alam kung dito. Lang pala ka. Masakit. Lampas. Yung bata, kumain nyo! Yung bata, kargayin niya. Oo, lalapot. Oo, lalamot. Oh. Ba't ang tubig yan? Di ko nakita. Ba't di mo sinabi? Dapat sinabi mo. Para na videohan. Eh, syempre naligo. Kaya nilalamig. May pambihis ka doon. Ha? Mga tanong, iniwan ako. Kain muna kami kain. Ay, busog. Alright. Gabsa. Ayan. Kain na! Kain na tayo. Kain na! Lagyan ko yung yelo kanina. Yun. Alam mo yung icing? Dami kong handa. Ronnie! Ronnie! Kulang ah. Oh, kulang mo lang. Kulang. Kumalan. Bagsak presyo na. O, 5 piso na lang.
Nakakaya naman yung panagkatay ng pakit. Ba't parang ayaw mo nang sumubo? Nakakaya! Ayaw nang sumubo? Isang takal lang po, 15. Ayan, available po dito. Bili na kayo, bili na kayo. Bili na kayo, 15 lang. Marami po. Kailangan mo ng mic? Ha? Kailangan mo ng mic? Hindi na kailangan ng mic. Easy lang, oh. Oh. Nainit pa. Bangos, 70. Ayan. Ayun na kayo dyan ah. Kainin natin ang pansit habang mainit. Ayan. Tapos ginoo patawaran dyan. Tingnan niyo yung ginawa sa akin, oh. Oh. Nananahimik ako dito, oh. Ayos ah. Ayun na. Tapos tingnan mo. Ayan. Tingkay, bagus mo na. Oh, tama na. Babawi ako. Ay, pumutos sa mata ko. Parang ano lang ah. Parang ano lang ah. Ikaw dinahay ka. Alright. Ayun. Jealous ka kay Aras. Bakit ako Why? Nasaan? Kinakain ka. Kinakain ka. Tapos na, may nalaw na. Lamat. Target ka ba? Naroon siya, wala na. Wala lang tao. Nagsiuwian na sila. Kami na lang ang natira. Ayan. Kami na lang ang natira. Kami ang nag-open. Kami yung last na uwi. So ayun, hanggang sa muli mga kablak.